Hello guys, good afternoon. Hello Bon. Uy, first time dito ka. Hello pa Kuya Edward. Kuya na lang po tatawagin ko sa inyo. Hello po. Thank you for visiting this live. So, mag-start ako ng 4 PM. Sana makaabot tayo kahit 5 viewers lang. So, para sa mga nanonood right now, let me know kung nandito na kayo. Igalaw nyo ang baso. Rinig naman ako ng ayos, no? Ayan, so meron na tayong 4 viewers. Yes, thank you for a million! Char. So, sana makabot tayo kahit 5. Tapos, mag-start na ako. Oy, by the way, ano na lang tayo? 75 to go! Road to 1,000 subscribers na tayo, mga njay. So, anyway, kung meron pang mga nanonood right now, subscribe kayo kay, kay Bon Kasaklang TV. ARKI rin yan. Yee! Napasyafa route. Famous yan. Ang alikabok dito sa kwarto. My gosh. Share ko lang. Kuya Edward, di ba ARKI rin po kayo? Chichikahin ko muna kayo. Tama ba ako? So, yan. 2 minutes to go. Sana makapag-start na tayo. So, let's wait for more viewers. So, wait pa tayo ng mga... Sana madagdagan pa tayo. Sayang naman, favorite subject ko to. Favorite topic ko to today. Let's go, let's go. So, kung gusto nyo, share nyo naman. Baka naman. Share nyo naman sa mga classmates nyo. Promise, worth it to. Kahit 2 oras to, butin. Worth it to, promise. Draftsman. Okay po. Pwede pa rin po ako magpaturo sa inyo. Pag nagla-live ako. Kasi medyo pa lang ako sa AutoCAD tsaka Revit. Pero tinuturuan naman ako ng aking jowawers. Kaso alam ko, busy siya sometimes. So, ayun. 1 minute to go. Magsa-start na ako. So, wait lang. Ayan. 4 PM na. Ayan, meron tayong 6 viewers. Sa mga 6 na nanonood today, so, good afternoon, good afternoon. Kindly let me know, chat lang kayo sa chat box kung nandito na kayo. Let me know if you are ready. So, mag-start na ako. Thank you po! Thank you po, Kuya Edward. So, mag-start na ako, guys. So, ayan. Off muna natin ang music. Dahil nadidistract ako. Kayo nadidistract eh. Inisip po na naman tayo today. Okay, so hello everyone. Thank you for attending this live stream. Call center yan. So, hello sa mga future architects and wannabe architects and mga interested. Pwede rin mga plantitas because this session is all about... Wait lang, nagahang yung PowerPoint ko. So, this session is about landscape architecture. It's one of my most favorite subjects and actually depende sa curriculum. Sa amin kasi is Architectural Design 6. Yun ang naging focus. Landscape architecture. So, let's wait. So, ayan. Hello sa mga future architects. So, by the way, kung may mga kilala kayong mga interested matuto, so, yun ang aking platform sa YouTube. So, ayan, makikita nyo is art, architecture, dance, and random stuff.
So, yan, you can reach me out if you want to do, collaborations yan, sikat, sikat. So, ayan ang aking mga social media platforms. Bahala na kayo kung gusto niyo mag-follow. Okay, so, by the way, I'm Maxine Loyola Naval. I'm a 5th-year architecture student from PUP, Manila. Wait, naglolo ko yung mouse ko, day. So, ayan. Medyo na-stress ako sa thesis ko ngayon. So, ito nga. Hello, G. Hayden. Good to see you here. Ready na ba kayo sa pa-quiz B? So, hindi pa po kayo member, pa-member. May membership fee po ito. Joke. So, Maxinarts Learning Portal, search nyo lang. It's an art and architecture study group. So, dyan ako nag-share ng mga random stuff kasi pag sinishare ko sa personal wall ko, natatabunan. So, if you want to share something archi-related, might as well share na rin sa group na to para dun nyo na lang i-scan. So, meron din mga ARKI books and so much more. So, ayan. So, pang-8 na session today and thank you guys for attending. Thank you for supporting this live stream. Parang mas gusto ko na nga mag-live stream kaysa sa vlog. Kasi pag vlog, ang tagal-tagal mag-edit. Tapos, di naman lahat manonood. So, live stream na lang para mas engaging, 'di ba? So, ayun. So, ayan. So far, as you have, some of you already know this, yung session 1, 2, 3 is, Zoom meeting. Pero dahil nga limited lang ang time sa Zoom, so, I tried to explore YouTube live stream sa theory, building technology, HOA, building utilities. And today, May 8, pang-8 na session, May 8, sakto. Landscape architecture. So, yan. Kung may mga paborito kayong halaman, chat nyo naman dyan. Charot. So, landscape architecture. So, I'll start na. Okay. So, hindi ko pala yung na-edit. So, wag nyo nang pansinin yung nakalagay dyan. So, ito yung unang tanong. Tanong muna tayo before I start. Who is the father of Philippine landscape architecture? A. Leandro Locsin, B. Ildefonso P. Santos Jr., C. Pablo Antonio, D. Tomas Mapua. So, siya yung nasa picture. Siya ang father of Philippine landscape architecture. And the question is, who is the father of Philippine landscape architecture? A. Leandro Locsin, B. Ildefonso Santos Jr., C. Pablo Antonio, D. Tomas Mapua. So, sagot na kayo guys kung alam nyo kung sino ang father of Philippine landscape architecture. So, sagot na kayo guys. So, yan. Ang unang sumagot ay si Kuya Edward. So, sagot na iba. Sa 6 na nanonood today, sagot na kayo, guys. Sagot na po kayo. So, para po sa mga bago, ayan ang aking setup. So, parang meron tayong pa-online quiz B. And para sa hindi pa nakakala, meron po tayong ARKI quiz B sa darating na August. July or August, kapag hindi na po ako busy after December, kung gagraduate ako. So, yan may prize yung ARKI quiz B, kaya sumali na kayo. So, lahat ng mga ni-live stream ko, nasa reaction video ko, lahat na sa vlogs ko, yun din po ang aking isasama sa ARKI quiz B. So, yan. Sumagot na si Bon. Sagot niya ay B. Ano naman sagot na iba? So, meron tayong 7 viewers ngayon. Ano ang sagot sa tanong? So, mali pala yung spelling ko ng Tomas Mapua. Walang H po yan. So, Tomas yung tamang Tomas, walang H. Sorry. So, who is the father of Philippine landscape architecture? So, naghihintay ako ng sagot dun sa iba. 2 pa lang ang sumasagot ngayon. So, ang sagot ni Kuya Edward ay D. Ang sagot ni Bon ay B. Ano ang sagot kaya nung 4 pa? So, who is the father? Ayan, sumagot na si Tyrone. Ang sagot niya ay B. May sasagot pa ba? So, hello sa 8 viewers. Sagot na kayo, Day. So, again, I will reveal the question. Pero babasahin ko muna ulit. The answer to the question. Babasahin ko muna ulit. So, yan. May sumagot na ulit. So, 4 nang sumagot. Si Shane, B. So, the question is, who is the father of Philippine landscape architecture? A. Leandro Locsin, B. Ildefonso P. Santos Jr., C. Pablo Antonio, D. Tomas Mapua.
Siya ang nasa picture. Walang iba kundi si Ildefonso Santos Jr. or also known as IP Santos. So, siya po ang nasa picture. Kuya Edward, si Tomas Mapua po ay architect rin, pero alam ko siya ang kauna-unahan yata nag-take ng architecture board exam. Pero I'm not sure, so check ko na lang ulit later. Pero yan, from his name itself, siya ang founder ng Mapua. Ay, mali. So, ang first Filipino architect pala, si Felix Rojas Arroyo. So, yun. Pero alam ko na sa mga pioneering architects din si Tomas Mapua dito sa, Pilipinas. Anyway, that's not the topic for today. Let's proceed to the next question. Si Ildefonso Santos Jr., siya ang founder ng Philippine Association of Landscape Architects sa taong 1977. Oo, yun. Thank you, Bon, for the clarification. So, si Ildefonso Santos, sabi niya, I feel there is a lot of opportunities to develop local landscape architecture. There is always something new to discover. And I completely agree with this statement. Sobrang rich ng Pilipinas sa natural resources. The problem is, hindi po natin na-utilize. Diba? So, yun ang sad reality today. But, yan, we are so rich in natural resources, so we must make use of these local materials as much as possible. Okay, so ito po ay building which is designed by Manuel Jr. Jose and Francisco Manyosa. So, ang landscape architecture or ang landscape design ay kay IP Santos or yung kanina na pinakita ko na sa Ildefonso Santos. So, ang tanong, anong building po ang nasa picture? A. Cultural Center of the Philippines. B. Coconut Palace. C. San Miguel Corporation Building. D. Umulit lang, sorry. Sabaw, halatang kanina ko lang ginawa. So, okay. Hindi ko napansin yon. Tulig ako gumawa ng questionnaire today This building located in Ortigas, Pasig is designed by Manuel Jose Jr. and Francisco Manyosa. The landscape design was by IP Santos. So, ano ang nasa picture? Is it CCP, Coconut Palace, or San Miguel Corporation Building? So, ang unang sumagot ay si Bon. Ang sagot niya ay C. So, ano po kaya ang sagot ng iba? So, this was photographed by Paulo Alcazaren, which is also alam ko, isa rin siyang urban planner and more onto landscapes din rin siya. So, ayun. So, ang sagot ni Kuya Edward ay C. So, go guys. So, while waiting for the answers para sa iba, so, wait pa tayo sa ibang mga sasagot. So, habang naghihintay, patugtog muna tayo ng mga very, very slight. This building located in Ortigas, Pasig is designed by Jose and Manyosa. The landscape design was by IP Santos. So, hello sa 8 viewers today. Sagot na po kayo sa aming virtual quiz B. Is it Cultural Center of the Philippines, Coconut Palace, or San Miguel Corporation Building? Nakita ko to sa personal, ang ganda. Iba pa rin kasi sa feeling kapag nakikita mo siya ng personal rather than pictures. As in, parang mas ma-feel mo yung landscaping, yung building. It really feels so welcoming nung nabisita ko to. Parang ganun yung form niya, ganun yung... Although hindi tayo theory ngayon, parang dahil sa form niya, parang sobrang mas relaxing and mas open siya to the sky. Kasi para siyang urban terraces. Yun lang. So, hello. Sagot na iba? Ano pa kaya sagot na iba? So, hanggang ngayon is dalawa para lang sumasagot. So, I will reveal the right answer. So, this building located in Ortigas, Pasig was designed by Jose and Manyosa. Ang landscape design ay by IP Santos. And the right answer is...
The right answer is San Miguel Corporation Building. So, ayan guys, ang San Miguel Corporation Building located in Ortigas, Pasig. Tapos, ayan ang kanyang iba-ibang view. Sabi ko sa ang ganda niya. Para siyang urban terraces. Ganun ang feeling. And later on, mas matatakal pa natin yung mga landscaping na yan. Ngayon, another question. Meron tayo ulit question. So, by the way, for this session, ang pag-uusapan natin is landscape lighting, roof garden, greenhouse, tas mga random plant specifications, at kung ano-ano pa. And by the way, ginagawa ko rin to for the sake of myself. Para sa thesis ko rin, para medyo mag-refresh ako ng mga knowledge, ganun. Whew. Okay, next question. Nakita niyo na yung... Yung mga feeling ko po yes, kasi yun ang hindi ko pa masyado na-research yung building na ito, pero usually kasi magkakasama na yan. Like, for example, di ba sa landscape architecture, kasama yung plant specifications. Kaya most likely, yan yung whole, yes, landscape design nung kasama na po siya sa landscape design ni IP Santos. Next question. Let's proceed to lighting. Identify the type of landscape lighting technique in the image shown. Wait, wrong grammar. Wrong grammar. Tama natin yan. Mag-edit ng PowerPoint. My gosh. Okay, so identify nyo lang po kung anong landscape lighting ang nasa photo. So identify the type of landscape lighting in the technique in the image shown. A, path lighting, B, up lighting, C, underwater lighting, D, step lighting. So ano kaya ang sagot ng iba? So, ngayon ang active pa lang na sumasagot ay si Bon tsaka si Kuya Edward. Sagot naman yung iba. So, hello sa 7 viewers today. So, nakasagot na si Shane. Wait guys, naghang lang yung PowerPoint ko. So, yan, sumagot na si Shane, sumagot na si Tyrone, ang sagot ni Shane ay D, ang sagot ni Bon ay D, ang sagot ni Kuya Edward ay A. So, the right answer is, babasahin ko ulit, identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A, path lighting, B, up lighting, C, underwater lighting, D, step lighting. The right answer is D, step lighting. From the word itself, dahil siya ay mga steps, step lighting. So, yun ang palatandaan. Para mag-guide ka rin kapag aakyat ka ng hagdan. Kasi minsan sobrang tricky ng ganyan, di ba? Kapag pababa ka, hindi mo makikita yung, lalo na kapag sobrang perfect masyado ng mga wood planks. So, yan ang isang importance ng landscape lighting or generally lighting technique. Next! Wait. So, ayan ang next question. Identify the type of landscape lighting. Ayan. Identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A, path lighting. B, wag niyo na po akong tawagin ma'am. Hindi pa naman ako teacher. So, hindi pa naman ako architect. Tropa-tropa po tayo dito. So, identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A, path lighting. B, up lighting. C, underwater lighting. D, step lighting. So, ayan guys.
Identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A. Path lighting. B. Up lighting. C. Underwater lighting. D. Step lighting. So, while waiting for the answer, so sagot pa iba? Okay, so ang sumasagot pa lang ay C. Ang sagot ni Kuya Edward ay B. Ang sagot ni Shane ay A. Ang sagot ni Bon ay B. Ang sagot ni Tyrone ay B. So again, identify the type of landscape lighting in the image shown. A. Path lighting. B. Up lighting. C. Underwater lighting. D. Step lighting. The right answer is up lighting. From the word itself, nakadirect siya upwards. So, ang tamang sagot ay up lighting. So, ang nakakuha ng tama ay si Kuya Edward, si Bon, and Tyrone. Okay lang yan, Shane. Next question. Ay, before pala yan ng iba pang examples ng up lighting. So, para mas ma-emphasize nyo yung mismong object. So, ayan, kung makikita nyo is na-emphasize niya si Jose Rizal dun sa, yan na makikita niyo sa Rizal Park sa Luneta. Yan, kung nakapunta na kayo dyan guys, kung kayo taga Manila, uplighting ang ginawang lighting technique. Okay, next tayo. Ito is, again, next question na tayo guys. Identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A. Silhouetting. B. Uplighting. C. Downlighting. D. Step lighting. So, yung technique na to ay sinasabing it mirrors the effect of the sun or the moon. It is the most natural form of landscape lighting. And pinaka-common rin natin to nakikita. So, ano ang tamang sagot? So, while waiting for your answers, maghintay ako sa inyong mga sagot. Maghintay ako. Okay, so may sumagot na, may sumasagot na. Ang sagot ni Shane ay C, ang sagot ni Bon ay C, ang sagot ni Tyrone ay C. So, lahat ang sagot ni Kuya Edward ay C. Well, in fact, tama po kayo lahat. Active kayo apat So, asa na yung tatlo? Sagot naman yung iba nating viewers. So, hello sa 7 na nanonood today. Thank you for visiting this live. The right answer is downlighting. Next, ito naman. Identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A. Silhouetting. B. Uplighting. C. Shadowing. D. Grazing lighting. So, this is sinasabi na this is utilized to highlight and enhance the textures para mas maipakita mo yung surface, yung textures ng iba-ibang material such as cobblestone, masonry, stucco, or tree bark. So, sagot na kayo, guys. So, I'll be waiting for your answers.
So, may tanong po si Kuya Edward. So, mamaya ako sasagutin yan dahil may encounter din natin yan sa live na ito. So, again guys, identify the type of landscape lighting. So, A, silhouetting, B, uplighting, C, shadowing, D, grazing lighting. Ang sagot ni Bon ay D, sagot ni Shane ay D, sagot ni Kuya Edward ay A, sagot ni Tyrone ay D. The right answer is grazing lighting. So, yan po ang tamang sagot. So, pinapakita niya yung textures from yun yung parang keyword, yung grazing. Dahil, ayan, para maipakita mo yung mismong material, okay, so next na tayo, next question. Ito, ayan. So, medyo nakakalito itong mga susunod na lighting technique. So, identify the type of landscape lighting in the image shown. A, silhouetting, B, uplighting, C, shadowing, D, grazing lighting. Obviously, hindi na siya grazing lighting dahil nasagot na siya kanina. So, ito yung ginagamit tong landscape lighting technique para maipakita mo yung form ng isang specific na object. It can be a plant, a tree, a statue, kung ano mang installation yan, or under other landscape object. So, it is reflected against the wall or other vertical surface. So, identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A, silhouetting, B, uplighting, C, shadowing, D, grazing lighting. So, ang sagot ni Bon ay A. Ang sagot ni Shane ay C. So, may iba pa bang sasagot? So, hello sa 7 viewers natin today. Sagot naman kayo, guys. So, ang sagot ni Kuya Edward ay C. Identify the type of landscape lighting technique in the image shown. A, silhouetting, B, uplighting, C, shadowing, D, grazing lighting. Sagot ni Tyrone ay A. So, I believe kayo pa rin ang active na sumasagot. So, i-reveal ko ng tamang sagot. The right answer is silhouetting. So, from the word itself, medyo na mamaya i-discuss ko rin ano yung pinagkaiba niya sa silhouette, ang silhouetting and sa shadowing. So, ang palatandaan sa silhouetting is may specific object ka, i-highlight mo yung mismong form niya. So, against the light din siya. Ay, against sila sa isa't isa. And ito ang shadowing. Ang pinagkaiba ni shadowing, nagkakas siya yung shadows. Sa shadows mo, maipapakita. So, di ba ang tawag dito ay cast shadows? Shadow pa rin naman to. Pero dito kasi, pag shadowing, wait, off ko yung music. So, ito kasi, pag shadowing, mapapansin nyo, hinighlight niya yung form through patterns, through cast shadows. Pero pareho silang nagka-cast ng or against something. Pero ito kasing silhouetting, wait, nagahang yung PowerPoint. Yung silhouetting, kung makikita nyo, ang hinighlight niya yung mismong object. Okay? Pero ito kasi, nagkaroon pa ng shadows, ng cast shadows, para maipakita yung form, yung patterns. Yun ang kanyang pinagkaiba. So, in case nalilito kayo, ayan ang kanyang difference. So, ayan. Medyo naghang ating PowerPoint. So, ayan guys, ulit, yung silhouetting. So, huwag niyo kakalimutan, silhouetting and shadowing. Okay, next na tayo. Kanina, may tanong si Kuya Edward, and mamaya masasagot na rin natin yan dito sa mga susunod. So, for example, yung tanong kasi ni Kuya Edward is, ito. Anong tawag sa light sa fountains na dynamic and sumasabay sa music? Pwede nga tag sa kanya, generally, animation lights, fountain lights, and usually sa kanya, ito, from the picture, just like swimming pools, in-ground and recess. So, depende. Di ko rin alam sa technique.
Pero usually, ang tawag din sa kanya generally is fountain lighting, dancing lights. Yun ang iba pa sa kanyang tawag. Next question tayo. So, ayan yung mga iba-ibang types ng mga lighting fixtures. And ito yung kaninang mga iba-ibang techniques. So, ayan is, pag floodlight and spotlight, pag floodlight, ganyan yung itsura niya. Spotlight is mas specific yung kanyang, ang tag dito? Nakalimutan ko yung tawag, sorry. Yung kanyang angle na masasakop ng lighting. Then, ito ang hardscape lighting, path light. So, ayan ang kanyang mga examples. Next is bollards. So, ayan ang iba-ibang types ng bollard lights, mga bollard fixtures. And, ginagamit rin siya for path lighting, para may pakita mo yung path. And, usually, maganda rin siyang gamitin sa mga bike lane. If nagagala, hello Mark, wow, nakahabol ka pa Mark. Tapos na kami, bye-bye, charot. So, ayan, pasensya na sa ubo ko. Usually, sa mga bike lanes, makikita nyo itong mga bollards. And it's a good fixture kasi madi-discourage yung mga cars na mag-park dun sa bike lane. And yun ang kailangan sana ma-improve dito sa Pilipinas. Sana ma-develop pa yung mga sidewalks, para hindi lang puro roads. So, yan. Pero usually, alam ko meron na rin sa Makati, hindi ko lang sure. Kasi nasa Cavite ako eh. Yung kanina, yung pag nasa in-ground siya, ito, may nag-a-adapt na rin ng ganyan sa bike lanes. Pero yun nga eh, maganda sana siya sa gabi, pero kasi, ang hirap eh, pag may matitigas na ulo na kotse. At least kapag bollard, diba, hindi sila makakapark. Okay, so, ayun. Ito is examples ng unacceptable and acceptable lighting fixtures. So, as you can see, going back dun sa bollards, ito kapag unshielded, ito kapag fully shielded. Mas safe siya sa mata kasi 'di ba merong glare yung lights, and sobrang sakit niya sa mata kapag yung mismong parang ang sun, hindi mo siya matititigan ng diretso. So, ayan ang mga iba-ibang types, pero hindi tayo masyado mag-focus dyan today. Pero ayan yung mga basic lang din. So, there are fixtures na sinishield yung light source. So, kumbaga parang indirect, para mas maganda yung vision, and ayan. And ayun yung sinasabi natin, meron din tayong tinatawag na color temperature scale. Sa color temperature scale is, like for example, itong mga medyo yellowish na ma-orange, pwede siyang gamitin for accent lighting, for mood lighting. Yung dating pinakita ko sa theory of architecture, yung ginamit na lighting yung color temperature ng mga ilaw sa Tagaytay ay usually warm to yellowish na lighting. Kasi, in theory, pwede niyang ma-oppose yung feeling ng isang user, since malamig ang Tagaytay, syempre magdadagdag siya ng init sa mata and sa katawan. And pag dito naman is tong mga white to blue is for security and for offices, for working, ganon. Okay, hindi pa tayo break. Next is, na-discuss daw sa lighting, yun lang ang ating masishare sa lighting. Ngayon is, may ipapresent ako sa inyo before tayo mag-break. So, ngayon is, I will present something na nireport ko dati sa school. So, wait lang. Ayan. So, let's talk about roof gardens. So, ito is report ko sa sa Design 6 under kay Mama Seda nung ako'y third year. Wow, parang ang tanda ko na, no? So, mga 2 years ago lang to. So, ayan ang aking professor, si Architect Maceda. So, Design 6. And, ang aking nireport nun ay roof garden. So, wait lang. So, ayan. So, yun ang mga examples ng roof garden. And, actually, ina-adapt na siya. And, actually, there are benefits sa mga roof garden. Aside from being decorative, landscape architecture is not just about some sort of decoration. Meron ka ring makukuha dyan. For example, food supply. You bring the food to the people.
So, nagkakaroon ka na. Ngayong pandemic, mas nakita natin yan. Kahit ako, try ko magtanim ng mga tomato, ganito, ganyan. And ang kagandahan kasi sa roof garden is, kahit malaki yung nasakop na building footprint ng iyong bahay, parang nako-compensate mo, I don't know if that's the right term, dun sa lupang inano mo, kumbaga may nabibring back ka dun sa environment. Next is ayan for temperature control. And obviously, kapag ganyan, for example, yung init, mas ma-absorb muna ng plants bago siya pumasok sa bahay mo. So, parang naging buffer din siya. Aside from temperature, buffer din siya sa wind and so much more. Meron din siyang hydrological benefits. Kahit ako, right now, nag-explore ako ng aloe vera, ganito ganyan. Nakagawa ko ng iba-ibang healthy na beverages, pagkain, kasi nga meron akong garden. Pero hindi roof garden. And also gives habitats for wildlife. So, ngayon, ang daming butterfly. Pansin nyo, pag nag-garden kayo, ang daming butterfly, caterpillar, may mga ibon. So, nabibigyan nyo sila ng shelter. And also, recreational purposes. So, di ba may tinatawag tayong biophilia or yung biophilic architecture and yung connection mo from connection to nature and humans. Yes, okay. Thank you po. Next is, ayan yung mga, like for example, ito. Kailangan natin ng urban trees. Instead of building roads, bakit sana, mas okay na magkaroon tayo ng mga puno sa mga sidewalks. Kasi mas mas regenerative. So, ayan yung mga iba-ibang opportunities and so much more. So, ayan. Ito, tingnan nyo. Sabi dito is, the net cooling of a young healthy tree. Equivalent siya sa 10 room-sized air conditioners. Actually, the best example na mabibigay ko is nung pumunta ako ng UP Diliman. Kasi, di ba, syempre, knowing sa Manila, very few yung spaces. Iba yung init ng may puno, iba pa rin yung init kapag maraming puno. So, when I was in UP, kahit maglakad ako ng matagal, masarap sa feeling kahit sobrang init, kahit alas 3. Kasi may mga puno. So, ayun ang isa pang advantage ng mga trees. So, kaya I encourage you guys to be naturalistic. Next naman na yan, mga examples ng Next is, meron din tayong tinatawag na shallow or ultra-extensive roof garden. Kadalasan, ayan yung mga kanyang layers. Ina-adapt din niya syempre yung nature. So, meron tayong plant level. Kapag green roof naman to plant level, growing medium, filter sheet, etc. May drainage din, of course. Syempre, kung maglalagay kayo ng roof garden or green roof, kailangan mas maging makapal yung slab, tama yung slab. Kasi mas mabigat yung kasi meron na siyang additional na load So, ayan yung drainage rin, pinakamahalaga. And next is, ito, sample specification ng isang roof garden. So, shallow assembly ang tinatawag dito. Kasi from the word itself, mababaw lang siya. And yun nga, ang principle din, paano malalaman na mababaw or malalim yung kinakailangan niyang foundation or yung soil or yung growing medium. Simple lang, ang pinaka-fundamental for plants, the bigger, ganun naman yun, di ba? The bigger the plant, ganun din siya. Parang building lang yan, di ba? Pag mas matangkad yung building, mas malalim rin yung pundasyon niya. Ganun din sa plants. Well, napansin ko rin yan sa mga plants kung ano yung mas malago. Like for example, yung acacia. Acacia tree is an invasive plant. Invasive yung roots niya. So, pwede niyang, kaya kunyari, kung maglalagay ka ng sidewalk sa acacia, hindi advised na yung talagang solid lang. So, dapat lalagay mo yung interlocking bricks, yung flexible bricks lang. Bawal yung parang fixed na kasi masisira rin yun ng acacia tree. So, ano pa ba? Pero, kapag palm tree or something na mas erect, hindi siya invasive Like pine tree, palm tree, lahat ng matatangkad. Kahit matangkad silang sobrang tangkad, yung roots niya, nag-a-adapt lang din kung ano yung given na sa kanya. Next is, ayan, kung meron tayong medium depth, meron tayong shallow, meron din tayong medium depth. So, nahalangan pala na mukha ko.
Pero okay lang yan, ano lang naman. So, ayan. So, kapag medium depth, ayan, yung kanyang tinatawag na mas extensive na siya, mas malalim. And ayan ang kanyang typical na layers, typical na itsura. Next is, ayan, kapag medium depth na, pansin nyo, mas malalim na siya. Especially, ano rin yan, kapag kunyari, magpapalaki kayo ng halaman na pang roots, like potatoes or something like that. Next is, meron na tayong deep or intensive roof garden system. From the word itself, mas, mas maraming layers. So, mas maraming requirements. Depende na rin sa plants. So, pwede ka ang mga pwede mong itanim is turf, perennial flowers, shrubs, at pwede ka na rin magtanim ng small trees. So, going back, ayan, yung kanina, na pinakita ko sa medium depth, ang pwede mong itanim is mga herbs, grasses, iba-ibang vegetation, pero kapag ganito ang mas intensive na, which is yung deep or intensive roof garden system, pwede ka na magtanim ng maliliit na puno. Feeling ko pwede na rin dyan, maliliit na puno, can be bonsai, can be lemon, calamansi, mga ganon. And ayan ang isa pang example. So, pwede ka na magtanim ng puno, pwede ka na magkaroon ng gubat sa ibabaw ng iyong bahay. Next is, so maraming nalilito ko na yung green roof and roof garden. Pero kasi ang green roof, ito yung practice of growing vegetation direct doon siya sa roof. So, para lang meron siyang waterproof membrane. Samantala, kapag roof garden, similar din siya, pero parang may container na siya mismo. So, anytime pwede mo siyang tanggalin yung container na yun. Pero si green roof is parang fixed na siya. So, ayan yung mga iba-ibang specifications sa iba-ibang mga brands. Ayan, extensive, may built up, biodiverse, and so much more. Ngayon is magpapakita ko ng case studies before we take a short break. So, ayan. So, ito is, yung nakikita nyo ngayon is Kensington Roof Gardens. So, actually, marami nagpa-party dyan, mga artista. Ayun, it's located in London. Tapos, ayun yung kanyang landscaping. Kung makikita nyo, kaya kailangan makapal din talaga yun na niya. So, ayan, sabi, in-import daw yung rocks. Yan, meron mga trees na napansin nyo sa left side, may mga shade trees. And next is, wait, naglo-load ang ating So, ayan iba pang mga views sa Kensington Roof Garden. Kung papansin nyo, ayan siya. Ang ganda, no? Iba-ibang plants, iba-ibang trees, iba-ibang vegetation. And ayan, meron din siya, ayun ang kanyang mood kapag gabi. So, mapapansin nyo, di ba, gumamit na sila ng warm lighting, medyo ma-orange na siya. So, kasi malamig sa gabi, so pwedeng mabigyan niya ng panibagong feel yung place. Next is ngayon is ito, the best to. Gardens by the Bay in Singapore. Alam niyo naman natin na ang Singapore is talagang grabe yung mga architectural exploration nila, di ba? So, ayan, isa siyang horticultural theme park. So, ayan, meron din siyang, napiyok ako. May cloud forest. Ayan, sobrang, alam niyo na to guys, sobrang ganda na to. Ayan, it is encased with a 35-meter tall tower. So, 35 meters daw yan. Tapos, siya, parang yung bridges niya, may suspended lang din siya. Then, ayan. Next is, ito naman is, Waldesperal sa Germany. Kung makikita nyo, para siyang, urban terraces. Mas nagmukha siyang urban terraces with the form of the building. Nagmukha siyang mountain. Para siyang naging man-made na mountain. And it's completed in 2000. Apartment building siya. Roof terrace, yung kalimitang tawag nila dun sa roof garden nila. So, ang kanyang is U-shaped na ramp. Naka-ramp siya eh. So, pwede mo siyang lakaran. Para ka nag-hiking kapag pumunta ka dito. Ay, akala mo nakapunta na ako. Hindi pa ako nakakapunta dyan. Okay. So, yun ang aking mga case studies. And, since it's 4:41, we'll take a short break muna tayo, guys.
So, papatugtog muna ako guys. So, break muna tayo for 10 minutes. 10 minutes break tayo. 10 minutes break. And yun. So, if you have questions, feel free to comment them. So, kung gusto niyo makapagkwentuhan, kwentuhan muna tayo. So, break muna tayo for 10 minutes guys.
So, hello guys, I'm back. Hello sa apat na nanonood today. Magre-resume na ako in 2 minutes. So, 5 o'clock, mag-start ako ulit. Uy, sa 5 nanonood today, chat naman kayo. Sino-sino kayo nanonood ngayon? Okay, so, kung may mga katanungan kayo, feeling ko meron akong gustong isama na, parang bonus, ano. So, later on, kapag kaya pa ng oras, magsasama ako ng konting advance na para sa mga first year dito, try ko magsama ng something like urban planning and something ganun. Uy, nag-assignment ka pala. Anong assignment mo, Bon? Okay, so 1 minute to go. Mag-start na ako ulit. Wala yung aking mga suki sa live. Puro tayo mga bagong suki. So, ayan, 5 o'clock na. So, I'll resume. Okay. So, let's talk about landscape architecture pa rin. So, magbibigay lang ako ng few insights about greenhouse. So, ayan, yung example ng greenhouse. So, when it comes to landscape architecture, kailangan aware tayo na may iba-ibang klase ng plants and may iba-ibang ways how plants, herbs, trees will thrive. Like for example, may plants na kayang mag-sustain sa direct light, meron naman kaya niya indirect light, meron naman palaging pinepeste, like for example, ito, kung plantito or plantita ka, static of rigid bodies. Kung plantito or plantita ka, mas malaki yung advantage mo when it comes to landscape or architecture. So, wait lang. Isasarado ko lang yung pintuan. Wait lang. So, ayun guys. Going back, kapag plantito or plantita ka, mas gamay mo yung like for example ako, in my experience, yung lemon is palaging may mga caterpillar, palagi siyang, minsan okay pa siya, tolerable, pero minsan kasi nagiging invasive, like bagong tubo pa lang yung leaf, puro kagat na, puro mga nagmumukbang na peste. Kaya kaya doon siya naging peste. Sa una parang okay pa siya. So ako hindi ko sila pinapatay, nililipat ko na lang sila sa ibang lemon. Bahala sila magano doon. And like for example, yung nabanggit ko sa roof garden, pwede ka magbigay ng wildlife for animals. And kaya hindi ko sila pinapatay, naging butterfly din naman sila. So, aside from that, kailangan mo rin ng greenhouse para ma-block yung mga pests. Like, for example, dito kasi, ewan ko kung inabutan kayo yung lugar nyo, nung Taal, nagkaroon ng ashfall. So, ang tendency is, maraming mga crops and mga pananim dito sa amin, sa silang, na deads. So, nagkaroon ng downfall sa agricultural sector. Pero, with that, yung ashfall naman, pati sa drainage, naapektuhan rin. Actually, hindi siya ina-advise na basain kasi yung ashes kasi, 'di ba namumuo siya. So, nangyari, nag-clog siya sa drainage. Sobrang, ewan ko nga feeling ko kaya sobrang alikabok sa kwarto ko. Baka may mga abu-abu pa na hindi pa said na wala, share ko lang. Uy, sana all may project, charot. So, ayan, kung makikita nyo yung greenhouse, may bamboo, may iba-ibang types ng greenhouse and maraming considerations when building your greenhouse. And it's also to protect your plants din, for security purposes rin.
Eto, meron tayong ARKI quiz beat time ulit tayo, guys. So, sagot lang kayo. Identify the landscaping system, plants, and trees. So, samot-saring identification lang to. Mga random stuff about landscape and landscaping. So, okay, ready na ba kayo, guys? And the first, is, eto ay natanong ko na sa building tech. Kasi we were talking about this, specifically about wood. Pero inulit ko siya. So, ayan. Kung since mga bagong viewers kayo, so for sure, hindi nyo man siguro na yun. So, anyway, the question is, this is wood from dicot trees. These are usually found in broad-leaf temperature and tropical forest. Trees include alder, balsa, beech, hickory, mahogany, maple, oak, teak, and walnut. So, A, timber, B, lumber, C, softwood, D, hardwood. So, yung nakikita nyo, yung unang puno dito is alder. Tapos, sumunod ito ay balsa. Yung isa ay beech, then hickory. So, yun. Hickory itong nasa pinaka-dulo. And, while waiting for your answers, sabi ng prof namin, si mahogany, it's highly discouraged in public, like for example, in public spaces, like sa mga shades, kasi hindi daw siya friendly sa mga ibon. So, yun ang isa pang kailangan nyong alamin when, kumbaga, kasi ako, ang sinasabi kasi ng mga nung lower year kasi ako, parang basta lang ako naglalagay ng puno. But, kailangan mo ring alamin, anong puno yung ilalagay mo. So, you also have to be careful with that. On specifying kung ano yung trees na ilalagay mo, magta-thrive ba yan sa Pilipinas? So, ayun, currently ako, ang dami kong mga 1-year-old. Ay, walang PPT, sorry. Bakit wali? Sorry naman. Yan. Sorry to leg. Ayan ang tanong. So, this is wood from dicot trees. Oh my God. Take two. This is wood from dicot trees. These are usually found in broadleaf temperate and tropical forests. Trees include alder, balsa, beech, hickory, mahogany, maple, oak, teak, and walnut. A, timber, B, lumber, C, softwood, D, hardwood. So, ayan, yung unang puno na makikita nyo dito, ayan, ay alder, balsa, beech, and hickory. Itong hickory. So, yung sinasabi ko, yung mahogany nga, hindi siya friendly sa mga ibon. So, kanina pa pala ako nag-explain about greenhouse. Di ba naman? Sorry naman. Ay, hirap pag nasa laptop lang kasi nagsistream eh. So, yun, sagot na kayo guys. Sagot na kayo. A, timber, B, lumber, C, softwood, D, hardwood. Sorry naman, tao lang, char. So, while waiting for your answers, guys, so, hintay ko yung mga sagot. A, timber, B, lumber, C, softwood, D, hardwood. So, sumagot na si Kuya Edward ng C. Hello sa 5 nanonood today. Sagot kayo, guys. Sagot ni Bon ay D. So, I will read a question before I reveal. Uy, meron tayong bagong visitor. Hello, Verlene. Hello po. So, sagot niya po ay D. So, i-reveal ko ng tamang sagot, pero basahin ko muna ulit. This is wood from dicot trees, usually found in broadleaf temperate. Wait lang.
Na-distract na naman ako sa music. Temperate and tropical forest. Trees include alder, balsa, beech, hickory, mahogany, maple, oak, teak, and walnut. The right answer is... Okay, naghang yung PowerPoint. My gosh, kailangan ko nang bumili ng bago laptop. The right answer is D, hardwood. So, hardwood yan, yung mga examples ng hardwood yan yung mga nakikita nyo sa photos. And ito yung pinakita ko kanina, yung mga greenhouse. Yun yung mga aking pinakita kanina. So, actually yun nga, usually may mga plants, another trivia, may mga plants na, or kunyari, mga herbs, hindi sila advised na itanim diretso sa lupa kasi, or kaya seedlings, hindi sila advised na diretso tanim sa lupa kasi may tendency sila na makontaminate. So, hindi pa nila since may mga bacteria, so hindi nila kayang mag-thrive sa ganon. So, usually, ang ginagawa kapag seedling pa lang, pwede nyo siyang itanim muna, tissue sprouting. So, pag sinabing tissue sprouting is yung tissue, lagay mo lang yung seed doon, babalatan mo yung seed, tapos, tago mo lang siya sa moist na lugar, babasain mo yung tissue. Tapos, after like 1 week or 2 weeks, pwede mo na siya ilipat diretso sa lupa. Okay. So, hello po, Verlene. Okay, so yan yung tanong kanina. So, going back, ayan ng hardwood. Next, ito. Madali lang to, guys. So, yung nakikita nyo ngayon sa photo, it's an example of... So, ayan ang clue. Ano ang nasa picture. So, ayan. Naka-fill in the blanks tayo ngayon. So, type nyo lang ang sagot, guys. Medyo mahaba-habang ita-type to, pero sagot lang kayo. I'll wait for your answers. Masagot pa lang ay si Kuya Edward. Kaso mali po kayo, Kuya Edward. Hydrophilia wall is wrong. Actually, 2 words to eh. Pero tama yung wall. Tama yung wall. 2 words to. So, okay, yun. Nakuha na ni Bon. So, ayan, hindi ko lang nalagyan ng space kasi baka hindi rin siya mapansin. The right answer is hydroponic wall. So, yung nakikita nyo po ngayon sa image ay isang example ng hydroponic wall. So, pwede rin siyang tawagin yung vertical wall, green wall. Pero, usually, meron na siyang installed. So, parang meron na siyang pipes na yun yung mag-water dun sa plant. So, the right answer is hydroponic wall. So, ayan ang tamang sagot. Thank you guys for trying this, Next na tayo. Next. Eto, madali lang to. Pairing specific, actually, di ko nga masyadong gamay to. Hindi ko kasi siya, Dito sa PUP, actually, isa siya sa mga, parang mga specialization subject. Pero ibang kasi ang tinake ko. So, ano daw to? Isa itong sound simulating plant, kahit general term lang. Yon, tama po si Verlene. Tama. Yes, nakahabol pa. Hydroponic wall. So, yan. This is a sound simulating plant.
So, wala tayo lang ng hint. Ano yung nasa picture? Sagot na kayo, guys. So, hello sa 7 viewers today. Hello sa nanonood today. So, sagot na kayo, guys. So, ang sagot ni Kuya Edward ay bamboo. Ang sagot ni Bon ay bamboo. So, may sasagot pa ba? Bamboo kaya itong sa photo? Okay. So, yes, tama kayong dalawa. Thank you for answering. The right answer is bamboo. And sinasabi, according to research, ang bamboo ay isa sa mga pinaka-effective na for sound buffer. And ngayon, yun nga, yung nabanggit ko dito sa PUP, merong specialization na bamboo. More on bamboo research and design. Pero ang tinay ko kasi environmental planning, tas meron din construction management, ganun. So, ayun. Next na tayo, guys. Next item. Ito. Ano kayang halaman ang nasa picture? This is a fast-turn crop and can be included in your edible garden. Isa daw tong fast-turn crop. So, sorry, mali na naman ako ng grammar. Nasasabaw ako. Kasi kanina ko lang to ginawa. So, this is a fast-turn crop. Pwede mo daw siyang isama sa iyong edible garden. Ayan, kung may mga plantito and plantita dito. Oo. Parang mayroong nga mga research going back dun sa bamboo, may mga research na parang bamboo tencel. Sa maganda, mas sustainable siya. Yun ang maganda sa bamboo. Maganda kumbaga, it's better na mag-depend rin sa natural resources. Ang sagot ni Kuya Edward ay oregano. Kapamilya siya ng oregano. Pero hindi siya oregano. Magkatropa lang sila. Magkapamilya lang sila pala. Wow, may nag-grab na ng scientific word. Kahit general lang po. Okay, sumagot na si Verlene. Mint. Ano kaya sagot ni Bon? So, hello sa 5 nanonood today. Guess nyo kung ano ang nasa picture. So, iba pa. Wait lang. Okay, hello sa 6 na nanonood today. Ano daw itong fast turn crop? Usually, ang fast turn crop is tinitake siya ng mga 6 weeks. Mabilis lang siya i-harvest. Madali lang siya patubuin. And you can eat this straight from the garden. So, ang sagot niya ay, hindi plantito. Parang plantito si Verlene tsaka si Kuya Edward, Okay, the right answer is mint. Tama si Verlene. Ang oregano vulgare or vulgar, hindi ko man alam ang tamang pronunciation sa scientific term, ay iba pa siya. So, parang Italian oregano yata yun. Pero ito kasi mint. Pero magkapamilya rin sila. So, ayan, mint. Mint. So, ang sarap na to. Although, ewan ko, kung para sa iba ako, nasarapan ako. Tapos, siya, yung parang... Kaso nga kasi, di ba, yung mint, kadalasang ginagamit sa toothpaste. Kaya pag kinain mo to, para kang kumain ng toothpaste. Which in fact, kaya nga ganun, kasi nasanay tayo na yun yung lasa ng toothpaste. Tomato plant, ang layo.
Hindi, okay lang yan. So, mint. Next is, ito naman. Maliliit lang to. This is a slow turn crop and can be included in your edible garden. When you say slow turn, inaabot siya ng more than weeks. Like, mga months. Matagal siya i-harvest, mabagal siya tumubo. Ano kaya ito? May nakakalam kaya? Sabihin nyo kung gusto nyo ng clue. Magbibigay ako ng clue. So, kung gusto nyo ng clue, magbibigay ako ng clue. First letter niya ay T. Yan yung clue. Starts with letter T. Nakakalito mga herbs, no? Magkakamukha sila. Ayun na yung clue. Magkakamukha sila. Oo nga, magkakamukha sila. Ba't ba ako nagpa-exam ng ganito? Okay, so i-reveal ko na yung tamang sagot. Actually, kahit ako nalilito. Pero ang alam ko, this is tarragon. Kaso magkakamukha naman sila ng rosemary. Ang thyme, mas maliit siya. Parang mas maliit yung leaves ng thyme. Pero ito, ang magkahawig, si tarragon tsaka si rosemary. So, ayun. Thank you for answering, Verlene. Okay. So, next question. Ito, napakadali lang nito. This can, according to research, na-improve daw niya yung air quality and pwede siya good for indoor and outdoors. Sobrang daming namin ganito. Pumutok na nga siya sa paso. And actually, yung ganyang nakikita niyo sa picture, parang ano siya, sakto na yan. Kailangan na niyang irepat. Pag ganyang sobrang ang alam mo lang kumain. Ako rin eh. Kahit ako, I'm still educating myself about plants. Hello sa 7 na nanonood today. Ano ang nasa picture ngayon? Hindi naman kailangan scientific word, kahit yung lang, mga ang tagal, yung word na ginagamit lang natin. Common name. Okay, so nakasagot na si Bon. Ano pa kaya ang ibang tawag sa snake plant? Wow, social ng Englishera. Charot. So, libre daw siya sa probinsya, mahal sa Manila. Oo. Actually, alam nyo ba, ito, gusto ko lang pagmalaki yung bansa tuloy. Yung silang, kasi, yung place ko pala kasi sa thesis ko, chika ko na lang, parang ang hirap mag-build ng identity para sa isang lugar. So, nung ni-research ko, ito palang lugar namin sa Silang Cavite, katabi ng Tagaytay, in case na hindi nyo alam. Ano pala siya? Andito na talaga yung market ng ornamentals tsaka ng cut flowers. Kaya, kung naghahanap kayo ng mga hindi naman sa pagpa-plug, pero kung naghahanap kayo ng mga mura, pumunta kayo dito sa Silang. Andito ang mga plantasyon ng iba-ibang halaman. So, kasi andito parang yung agricultural industry, and usually yung mga binibenta sa Manila ay galing din dito.
So, okay, the right answer is snake plant or espada. So, let's proceed. Ay, mali. Ito is, ayan. Alam nyo na to. Ito, anong plant ang nasa... Kung kanina meron tayong mint, sinasabi na ito ay isang example ng insect repellent plant. So, ano ang nasa photo? Kahit o yung ano lang, common name lang. Kahit hindi siya specific. Go, guys! So, sagot na kayo, guys. Maraming types yung ganitong halaman. Pero ipapakita ko rin siya after this question. Catnip ang sagot ni Bon. Pero hindi siya catnip. Lemon balm. Hindi rin. Kahawig lang siya, okay, upon searching it. Magkahawig nga sila, pero hindi siya lemon balm. Maliit tong lemon balm. Mukha siyang mas maliit. Ito medyo mas round, yung kanyang leaf. Mas mabilog. Sabihin niyo ako, Siret. Pag nagbigay ako ng clue, alam niyo na to eh. Magbibigay ba ako ng clue? Sige, magbibigay ako ng clue. Clue, may letter R. Pero hindi ko sinasabi kung saan yung R. The clue is may letter R siya. So, may sasagot ba, guys? Ten, 9, 8, 7. Parang hirap naman na exam na to. 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, ang tamang sagot ay oregano. So, alam nyo ba, maraming iba-ibang types ng oregano. So, ipapakita ko sa inyo guys, yung iba-ibang types ng oregano and alamin natin kung anong oregano itong nasa picture. Ayan, nakahabol pa si Bon. Oregano. So, hello. Ayan, meron tayo iba-ibang types ng oregano. Ayan yung itsura ng common oregano. Ayan ang kanyang scientific name. Ito ang shinare kanina ni Kuya Edward. Pero hindi yun ang tamang sagot. Tapos, meron din tayong Syrian oregano. Kapag Syrian oregano, pansin nyo, analyzing the leaves, mas maliit siya. And yung leaf niya, kung mapapansin nyo, straight, walang mga bako-bako. So, ayan ang kanyang scientific name, Origanum syriacum. Kaya siya tinawag na Syrian oregano. Next, ito yun. Greek oregano. So, yung nakikita nyo right now, yung kaninang nasa tanong ay Greek oregano. Marami kaming tanim na ganyan. And, pwede mo rin siyang gawin parang vines.
Kasi ang bilis na gumapang. Kaso, ang problem lang with this type of plant, invasive rin siya. Invasive siya in a sense na basta may makakapitan, tutubo siya. Kahit, alam niyo ba, kahit pumutis ka na ng dahon, ilagay mo lang siya, mabilis siya mag-root out. Sobrang low maintenance niya talaga, guys. And yun ang isa disadvantage. Kapag low maintenance yung halaman mo, pwede siya maging invasive sa ibang halaman. Ganun yung nangyari sa amin, lumipat ng ibang paso. Nag-evacuate. At pa ibang types, golden oregano. Ang palatandaan lang yan, kapag Greek oregano, pansin nyo lang yung pinaka parang pattern ng leaf, tsaka yung kanyang dulo, yung edges niya. So, next naman is golden oregano, ornamental oregano, medyo kahawig. Pero ito, pag ornamental oregano, kung a-analyze natin maigi, mas manipis yung kanyang dahon. Ayan, pag Italian oregano, mas maliit. And ayan pa, iba-ibang types ng mga oregano. And hindi tayo magdedwell masyado doon. Going back, next question tayo. Next. Ito, sa landscaping kasi, mahalaga rin na parang, antag dito, ma-enhance yung senses natin. So, meron, di ba tayo multi-sensory? So, maganda na ma-enhance yung sense of sight, sense of smell, sense of hearing, like, yun yung mga magandang considerations when you're doing the landscaping. Sense of touch, sense of taste, pwede rin. So, sa yung mga texture, maganda yan ma-emphasize sa iyong plant specification sa iyong landscaping. Ngayon, ano kaya itong nasa picture? Vibrant colors attracts insect which also wards off pests and insects away from the crops. Since insects are colorblind, they are attracted to objects with strong wavelengths. So, yun ang kagandahan when you're putting flowers like this, madadivert yung mga insects dito kesa sa mga crops mo. So, kaya maganda rin maglagay ng flowering plants sa iyong landscaping. Ano kaya ang halaman ang nasa picture? So, wait lang guys. Medyo naghang yung PowerPoint. So, magbibigay ako ng clue. Magbibigay ba ako ng clue? So, magbibigay ako ng clue, guys. Clue. Starts with the letter C. Okay. Galing ah. Nakuha na ni Bon agad. Tama. Cosmos. So, the right answer is cosmos. Cosmos. Yan ang tamang sagot. Yan ang kanyang vibe. Ganyang ka-vibrant ang kanyang colors. Ayun ang kanyang mga advantage when you are applying this in your landscaping. Next, ito. Madali lang to. This can serve as disinfectants as it wards off pests and insects due to its unattractive smell which is only effective against insects. It is also edible and can be suited for human consumption. Ano kaya ang flower na nakikita natin dito? So, guys, go. Time check, it's 5:32. So, may mga 30 minutes pa tayo. Go, guys. Kung kaya nyo i-identify nyo lang. Malayo, mali, Bon. Iba. Sige, magdadrop ako ng clue ulit.
So, nag-drop na ako ng clue. Yellow carnation is wrong. So, mas ano sila yellow carnation eh. So, hindi siya yellow carnation. Magkaiba ang kanyang petals. Yo! Nakuha na ni Kuya Edward! The right answer is marigold. So, kung i-differentiate natin siya sa yellow carnation, si marigold is parang mas mabilog, mas fluffy yung itsura niya tingnan. So, ito guys tingnan natin yung pinagkaiba. Ayan, diba? So, ayan yung itsura ni marigold, mas fluffy. So, ganyan siya. Parang mas iba yung petals niya. Mas mabilog din siya tingnan. Pero kapag yellow carnation, ayan, kapag yellow carnation, parang mas malambot yung fluffy rin siya, pero parang mas malambot tingnan yung petals niya. Mas manipis. So, ayun. Yun lang naman ang ating patrivia. So, next is, let's proceed to the next question. So, yun na pala yung last question for this live. Tapos, may share na lang ako sa inyo na additional insights na nag-reporting din namin way back. This is regards to, more on urban planning context na to. And kung may ARKI man dito or graduate na, for sure, alam nyo na to. So, thank you guys for answering. Pero may mga pa-questions din ako dito. So, this is actually our reporting way back nung reporting namin siya nung 4th year, na nireport ko rin ulit ngayong 5th year, tapos report ko rin sa inyo. So, share ko rin. So, ayan. May mga tanong pa rin pala dito. Okay. So, ready na ba kayo? Mas advanced na to, guys. So, kung may mga first year dito, pasensya na. Pero, ayan, kung gusto niyo mag-advance reading, edi go. So, sasagarin ko na to, i-maximize ko na tong time para mag-share kasi baka hindi na ulit ako makapag-live stream. Baka next month na ulit ako makapag-ganito kasi medyo marami-rami na akong gagawin. Okay, so next naman ay share ko is about urban planning. It's about planning, about streets, about cities. So, ayan. So, ayan yung mga for today is, bago pala ako mag-start, meron tayong quiz B. Huwag niyong pansinin yung points kasi this was used in our reporting. So, ito ang word. Pangalan siya. So, kung mahula nyo guys, kung kilala nyo to, siya yung i-discuss ko today, image of the city. So, siyang author ng image of the city. So, nagbigay siya ng mga parang design elements para sa isang city. So, kung kilala nyo ba to? So, type nyo lang kung kilala nyo, kung mahuhulaan nyo yung pangalan. Sino ito? Yun. Guess the jumbled words. So, go guys. So, patugtog ulit tayo while waiting for your answers. Alright, ang bilis Yes, thank you for answering Miss Verlene and Bon. So, siya ay si Kevin Lynch. So, Kevin Lynch is the right answer. So, ngayon magpapakita ko ng case study nung ginawa namin ng 4th year, Bonifacio High Street. So, we tried to analyze kung ano-ano niya. So, yan, paths, edges, nodes, landmarks, districts. Ito ang sinasabing images of the city. Yan ang by Kevin Lynch. So, ayan, kami yung mga naggala.
Ayun yung mga contributors sa kahit di ako nagpaalam na isasama ko sa live. So, anyway, yan yung mga ka-groupmates ko sa reporting na to. So, yan yung mga contributors for the reporting. And, ngayon is, let's talk about PATS. So, papakita ko muna yung parang top view or SDP ng BHS. So, ayan, meron tayong iba-ibang sounds and human traffic. Ayan ang mga legends, yung main paths, ano yung mga dinadaanan, ano yung dinadaanan ng roads, yun yung red na dots. Next is, ayan ang Bonifacio Global City Development Plan. So, ayan yung kanyang, ito si Bonifacio High Street, si BHS. Tapos, ito yung Serendra. Kung nakapunta na kayo dito, just let me know. For sure, nakapunta na dito si Kuya Edward. So, maganda maggala dito. Next is we'll also try to analyze kung ano yung mga pinaka-active time of the day. So, mayroong mga iba-ibang users like foreigners, may local tourists, may mga estudyante din, mga mayayaman, kasama yung mga aso nila, yung gagala-gala lang sila doon. Kasi it's a walkable place, ika nga. Mga family, nagbabanding, mga nagtatrabaho, mga nasa BPO, and marami ring athletes kasi yung, maganda yung kanyang bike lane. So, may papakita ko. And ako, as an artist, feeling ko I can also make something in BHS kasi it's a really good landscape. So, it's really, Next is, ARKI quiz bit time ulit tayo for 3 points. Huwag niyong pansinin yung item. Bakit yung sinabi for 3 points? Wala palang 3 points to. Joke lang. Sagot lang kayo, guys. Next! Uy! Nakatira pala sa Taguig si Kuya Edward. Ito. Kung may mga driver man dito. So, yan. So, kung may mga first year architecture student dito, medyo advanced na to. Pero, matitake nyo to by third year or fourth year. Madidiscuss ito. Which among the following illustration indicate that it is unsafe to overtake at any time? Alin? Ay, malamang alam to ni Kuya Edward. So, sa mga driver dyan, sa mga may mga kotse, mga palaging nasa kalsada, nagro-road trip, anong road marking yung tinahanap na sinasabi na bawal ka mag-overtake kasi unsafe? A, B, or C, or D? So, go guys. Sagot lang kayo. Okay. May mga sagot na. Active tong tatlo palaban. So, ayan, the right answer is, ang sagot ni Kuya Edward ay B, Verlin B, and yes, sagot din ni Bon ay B. So, tama kayo lahat. The right answer is B. So, sabi ni Bon, through urban developed na siya, it is still walkable place and relaxing at the same time, lakas maka-international. And, related dun sa kaninang sinabi ko about, like for example, yung UP, diba, kapag maganda yung landscaping niya, parang ma-encourage ka maglakad, bumisita dun every time, ma-encourage ka mag-urban sketching and do different types of activities, imbis na yung kumaga, yun yung maganda na i-advocate rather than being a car-centric society. So, next is, ito yung mga ibabang types in case you still don't know. So, para sa mga nanonood today, so ayan, meron tayong solid white double center line. Ito yung kanina, solid yellow double center line. Pero for example, kung solid white center line, hindi ka pinapa-overtake, hindi advised mag-overtake, pero kapag clear naman yung road, like for example, sa highway, ganun, pwede ka naman mag-overtake. Kung walang kotse, syempre. Kasi kadalasan yung ganyan, yung mabilis na yung speed, no? Yes, sana ma-prioritize ang urban planning sa Pilipinas. Next! Ito, let's talk about paths. So, ayan guys, yung itsura ng Bonifacio High Street.
These are channels or routes along which the observer customarily, occasionally, or potential moves. Paths can be roads, can be sidewalks. So, ayan siya. So, ayan. For example, ito, analyzing tong street na to. Yung road, is merong planters, merong arrows, mahalaga yan, yung road markings, pedestrian crossing, may sidewalk and bike lane tayo dito, may stoplight, light post. Although this may be simple things, pero sa urban planning context kasi, sobrang mahalaga yung mga ganitong, even the simplest elements can identify if the space is well structured. 'Di ba? Mapapansin mo yon kung talagang pinag-isipan yung lugar, kung talagang pinan ahead, makikita mo na yun. Next is, ayan. Like for example, ito, nung trinay naming isukat, merong, yan, yung, ito, like for example, yung trees, going back about sa landscaping, trees or plants can serve as buffer, for safety rin. Like for example, alam nyo ba ito ang kwento ko, sa Marikina, kung may mga bicyclist o mga nagbibisikleta dito, may nabalitaan ako dati sa Marikina, kahit nasa bike lane na siya, nahagip siya ng sasakyan, tas namatay siya. Tapos may mga ang daming ganong cases na injured sila. Maybe because, aside from matigas yung ulo ng nagda-drive, kasi walang buffer. Maganda sana yung bike lane, may marking, pero walang buffer. Like what I've mentioned earlier, yung bollards, pwede siya maging buffer, light post, and plants. Mas okay sana kung may buffer. Lalo na Marikina yun. Ewan ko kung nakaano na kayo doon. Basta yung papunta ng basta malapit sa riverbanks, yung ganun na. Yung kalinya ng LRT. Ayun. Bibili sa mga jeep at sasakyan doon. And ayun, as you can see, ayan, meron din siyang for tao, for next is, ayan, yung iba pang for dapat, rin siya, for the PWD. Sana na-accommodate rin niya yun. And that's what's good with BHS. Plant, meron siyang PWD ramp, well-structured. Next question. Ito. This is the termination of a district, border lines that serve as lateral references breaking continuity. So, sinaserve as, pwede siya maging border. So, kaya ito? A paths, B nodes, C edges, D landmarks. Go, guys. So, hello sa 5 nanonood today. Thank you for attending this live. Thank you for joining us. Sagot naman po kayo. Sagot po kayo, guys. Okay lang yan. Kahit maling sagot, okay lang yan. Okay, nakasagot na si Kuya Edward. C, may sasagot pa ba? Ano kayang sagot ni Bon tsaka ni Miss Verlin? So, may sasagot pa ba, guys? Okay, bago ko sabihin yung sagot, babasahin ko ulit ang katanungan. So, this is the termination of a district, border lines that serve as lateral references breaking continuity. A paths, B nodes, C edges, D landmarks. The right answer is edges. So, tama si Kuya Edward. Edges.
So, wait, nag-i-invite pa ako. Baka may humabol pa sa live natin. So, next question na tayo, guys. Next question. Yan. Thank you for answering, Mark. Ay, hindi ka pala sumagot, Mark. Okay lang yan, Mark. Habol ka, Mark. So, yan. Tama kayo lahat. Thank you for answering, guys. So, ito, ang edges, these are linear elements serving as boundaries between two faces, borderlines that serve as lateral references, breaking continuity. So, kanina is, yung edges, ang roads can serve as edges. Like, pwede siya maging path, pwede siyang maging edge at the same time. Meaning, like, for example, in our experiences, diba? For example, ito, Barangay 2, may road, Barangay 3 na yung kabila. So, as simple as that. Pwede siya mag-serve as edge. And, meron din tayong parang major or minor edges. And, like, for example, ayan yung mga edge, dinedetermine niya yung isang zone. Like, for example, sa zone na to is mas maingay. So, it's bounded by those roads. Mas active tong part na to. So, parang yun yung division ng zones ng iba-ibang types ng activities. Next is, ayan yung mga legends, ayan. Next is ito, mayroon din tayong tinatawag na vertical edges as discussed by my professor way back, si Architect Gabitan. So, pag sinabing vertical edges, dito mo makikita yung continuity by vertically. So, papapansin mo, parang, for example, dito, high-rise, pababa siya ng pababa. Hindi yung tipong wala kang makikitang development na high-rise dito, biglang mababa, tapos may high-rise ulit dito. So, parang meron siyang transition vertically. So, yan, yung iba pang types ng parang edges. So, makikita mo agad yung parang transition ng space, transition ng zone dun sa isang development. So, next is, by means of edges, yung planters, pwede rin siya maging edge. Like, for example, mapapakita mo na dito dapat yung papunta sa left side, papunta sa right side, depende sa road path. And, ayan guys. And yung edges, ma-identify mo rin ang isang edge when there is a change of material. Like, for example, dito sa crossing, pang yung tawiran ng tao, nag-iba yung material niya. And naka-elevate siya ng konti. Kaya siya naka-elevate, ang kagandahan din doon to accommodate those in wheelchairs, yung mga PWD. So, hindi mo na kailangan yung mga baku-baku na, no? So, it's a really good and well-structured space. Next is ito, yung parang imaginary lang to ha, via PowerPoint ko lang to ginawa noon. So, ito is yung landmark logo ng BHS. Ayan, yung kanina, yung tawiran. So, parang visualize lang natin through boxes. Ayan, pagtawid mo, meron kang palm trees, iba-ibang puno, may planters na mahaba. Tapos, may planter rin dito sa bicycle lane and may mga signal lights, which is really important when planning your streets, the roads, and the public space. Next, so hello sa anin na nanonood today. Like for example, ito yung photo analysis, path, yung borderlines, pwede siya maging references. For example, ito, ayan, makita nyo sa mga stones, pinapakita niya rin yung edge. Although, let's say, may iba pa siyang purpose. Like, for example, ito, edges can also be defined, can be also magkaroon ng defining elements para sa edge, sa mga landscaping. So, paano nire-regulate niya yung lines? For example, ito, yung transitional materials, nagdagdag pa sila ng pebbles or rivers. Kakaumpisa lang. Actually, patapos na kami, Mark. Ano na to? Last part. Last part na ito. Last part ng session. So, parang bonus lang to. Dinagdag ko lang din. Pero tapos na yung pinaka-basics, yung pinaka-madaling part ng ano. This is more advanced na. So, ayan. For example, yung pebbles and yung concrete pathwalks. Ang maganda doon, in my perception, actually, ang landscape architecture po, merong course sa UP Diliman. So, yun ang tanong ni Kuya Edward. Pero dito kasi, depende siya sa curriculum. Pwede mo siyang i-take as specialization
pwede siya kasi maging part lang ng curriculum, pwede mo rin siyang i-take as a course. So, sa UP Diliman, may landscape architecture, tapos pwede ka rin after mo graduate ng ARKI, alam ko, pwede ka mag-take ng mga specialization din, mga masteral, about landscape architecture. Pero, in my curriculum na naaabutan ko, sa Architectural Design 6, yun yung nakalagay sa curriculum namin, landscape architecture. So, ayun. Ay, may question mo pala kanina. Sige. Yung question mo kanina, may need pa bang aralin after 5 years BSR to become a landscape architect? So, actually, hindi po ako aware kung paano ang dyan sa landscape architecture, kung ano yung qualifications para mag-exam for landscape architecture. Pero, I'll try to ask yung friends ko na mga LA. So, ayun. Going back sa edges, ayan. Kung mapapansin nyo, with that materials, madi-discouraged or pwedeng mas maano mo yung sa grass. Kasi usually ang grass, hindi talaga siya normally nilalakaran. Kasi nabubugbog yung grass. So, may tendency na mas mamatay siya kapag sobrang, kung mapapansin nyo, ganun sa Rizal Park. Although it's a good for picnic pero hindi siya preferable kung palagi siyang dadaanan ng tao. Kaya kailangan ng mga pathwalks, ng ganyan. Okay. So, pebbles, riverstones, ayan. Next is, ayan. Ayan yung kanyang structure, like, with the pebbles. So, nagkakaroon ng sense of direction rin, na dito ka lang pwede dumaan. And napansin nyo, may mga bollard lights din. Ayan. When it comes to landscaping and sa urban design, mahalaga rin yung landmarks para ma-identify mo kung nasaang lugar ka. It's a defined physical object, point references, a structure on land that is easy to see and recognize. So, yan yung mga landmarks sa BHS. Like, for example, ito, yung vibrancy ng colors also adds, di ba na-discuss natin dati sa theory of architecture, yung mga colors, may iba-iba siyang effect sa tao. So, may iba-ibang functions din siya. So, ayan, for example, yung landmark logo, so, inanalyze din namin, ano yung mga colors na nakikita natin. So, ayan. Next is, and mapapansin nyo, contrast is really another approach rin kapag nagde-design. Para mas makita mo lalo yung landmark, mas ma-identify mo. Next, ito naman is, yun nga, when we have landmarks, pag maganda yung landmark mo, merong tinatawag na memorability. From the word itself, kunyari, ito yung mga palatandaan mo na nandito ka sa lugar na to. Like, for example, with this structure, kapag natandaan mo to, alam mo na malapit ka na sa kainan. So, papansin nyo sa likod, may Italianis, may mga kainan na dyan, malapit. So, matatandaan mo na kung nasaan ka. Hindi ka maliligaw. So, next is, ito naman is ito, astig na to parang may cast shadow siya. Hindi lang namin alam, hindi kasi namin nasakop ng buong araw So, ayan. When we have a landmark, of course, kapag may landmark, maganda dapat malaki. So, bihira ang landmark na maliit lang. So, hindi siya parang mga pang-art exhibit So, kung mag-landmark is from afar, matatandaan mo kung nasa ang lugar ka na. Kumaga, therefore, it's gonna be more noticeable. So, ayan siya. Ang pangalan ng artwork ay Teen Stage. Hindi ko man lang alam ang kanyang It's by Conrado Velasco. Ang kanyang parang concept there's no such thing as endless joy. Next. Ayan ang kanyang nag-iba yung mood ng place. Going back, lighting yung pinag-usapan natin kanina, 'di ba, nag-iba, parang you're on a different place. Iba sa umaga, iba sa gabi. So, ayan ang itsura niya kapag gabi. So, ayan pa siya. Next is ito, ang ganda nito. So, minsan, di ba in theory, yung orange, color of positivity and energy. So, ayan ang presence by Reguson. So, actually ito, may mga para siyang chimes. Representation siya ng chimes. So, ayan ang kanyang concept. Parang ito ay para sa, tribute para sa military. So, ayan ang concept ni Reguson. Ayan yung nakalagay sa description.
And floor-mounted rin siya. So, parang ito'y kapag may iba-iba siyang tono, kapag inano mo yung chimes, para kang merong life-size musical instrument. Ganun yung feeling. So, ayan siya. Di ba, ang bilis ma-notice? And ang maganda doon, parang you see it, parang ano to? Mako-curious. Ako, in my own perception mako-curious ako. Ano to mga orange-orange na to? Tapos, no, inalam ko yung meaning niya, yung pala yun. It's something na may hugot dun sa sa artwork na yun. Umaga, may hugot pala sa landmark na yun. May meaning pala yun. Yes, oo, tumutunog to. Next is ito, nung pumunta kami doon, 2 years ago pa kasi to eh. So, hindi ko na alam itsura niya ngayon. So, yan yung fountains na wala namang fountain. Walang tubig nung time na to eh, baka nagtitipid sila. So, yan yung color scheme niya. So, parang nagano lang siya. Though it's a landmark, pero at the same time, ano lang din siya, less noticeable. Parang transitional lang siya, yung kanyang peg. Hindi siya talaga para tambayan. And ang init dyan sa part na yan. Kaya siguro naglagay ng fountain for cooling na rin nung place. Pero nga, nung time na yan, walang tubig. Okay, so ito, pinakamagandang part. Diba? Ang ganda ng landscaping. So, terrace, hindi ko alam ang tawag dito, pero terrace siya. Ang ganda niya, promise. Parang it's my dream, pag nagde-design ako, ganito yung na-imagine ko kapag gumagawa ako ng ganitong peg. When designing, nung ganda. So, ayan yung presence ulit, terraces. So, katapat niyan is yung parang events place na makikita nyo rin mamaya. And totoong grass yan. Grabe. Paano kaya maintenance niyan, no? So, may maintenance rin yan. Ang ganda. So, mapapansin nyo, iba-iba yung ginamit na color sa landscaping. And ito, yung events place. Diyan nakaharap. Ayun yung So, may events place din. And ito, mga simple lang din, yung may heart. So, ayun yung mga, ano naman to, diba? Parang nag-iiba to. It's something like parang art lang din siya. Nag-iiba siya every season. Next is, let's talk about nodes. So, nodes is lines in a network which is intersecting or yung cross, dito sila nagmi-meet. Strategic spots where there is a convergence of certain paths. Ang nodes, pwede ka rin maglagay ng landmark doon. Parang yun yung mag-a-add doon sa memorability. Like for example, sa isang intersection, yun na yung node itself. Tapos, meron kang bilog sa gitna, sa rotunda, meron kang landscaping element doon. Or, which will serve as a landmark. So, yan yung nodes. Usually, ito yung mga na-identify ng classmate ko ng nodes sa lugar. Ang nodes, it's not necessarily a road. So, pwede rin siyang path, or pwedeng yung basic, parang, yun nga, from the word itself, convergence point sa isang lugar. So, doon nag-gather ang tao, doon sila tumatambay, and ayan siya. And ayan pa yung mga iba nating makikita sa BHS. Ayan pa siya, may hardscape, may softscapes, and so much more. So, ayan guys, appreciate nyo na lang ang kanyang view. Sana makagala, namimiss ko na magala. Next. Malapit na tayo matapos. So, ayan, next is, going back sa nodes, ayan pa siya, yung photo analysis. Ang ganda nga ng mga bike, dito may siya, coffee yun, merong mga bike, yung mga bike parking dito, coffee, minsan naka-shape as parang music, mga notes, ganon, naka-shape as guitar, wala, astig lang. It's very creative. Tapos, ayan, it's a really open place naman. Next is, ayan pa, yung kanina, yung urban terraces, nakita natin yan, ang kanyang view. And ang kanyang top view, diba, astig? So, ang sarap, landscaping. Next. So, yan pa ibang mga views, different perspectives, and yan, may the softscapes, may sun shading trees din, and so much more. And going back sa last part na tayo, so, ayan, yung, again, development ng BGC, so ito yung mga area or section that has a special characteristic or purpose. So, basically, kapag districts, ayan yung mga
zones dun sa development. So, kung makikita natin, ayan yung itsura ng Bonifacio High Street, paano yung mga spaces, ano yung mga different landmarks and facilities na nakikita natin. Next is ito, sa districts, ayun yung commercial spaces, parking areas, business building, amusement, and of course, the open spaces or the landscaped areas. So, actually, tapos na tayo sa meron akong ipapakita sa inyo na video presentation. So, sa GC ko na lang isi-send. Kasi makaka-copyright tayo. So, it's a really good. So, ito pala, in case na hindi nyo kilala, yan si Kevin Lynch. So, next is, ARKI Quiz B ulit tayo. Last part na tayo ng ARKI Quiz B before we end. Next question. Ready na ba kayo, guys? Malapit na tayo matapos. 6 o'clock na. So, ito. Madali lang to. This is the signs of human settlements including regional, city, community planning, and dwelling design. Its major incentive was the emergence of increasingly large and complex conurbations, tending even to a worldwide city. A. Rationalism, B. Pragmatics, C. Human-centric, D. Eckistics. Which of the following ang tinutukoy sa tanong? So, go guys. Take your time to answer. Malapit tayo matapos. Don't worry. Woo! Okay. So, nakasagot na ang ating mga kasamahan. Sagot ni Verlene ay D. Sagot ni Bon ay C. The right answer is D. Eckistics. So, ang Eckistics ay by Constantinos Doxiadis. Ay, si Doxiadis pala to. Hindi pala si Kevin Lynch. Sorry. Si Doxiadis pala to. Sorry. So, siya ang nagano ng Eckistics. Nag-coin ng term na eckistics, which is the science of human settlement. So, si Doxiadis pala to. So, Constantinos Doxiadis ang kanyang name. Next question na tayo. Last na to. Last question. Yes. Eto. So, merong mga elements ng human settlement na dinetermine ni Doxiadis. So, yan. Kaso, ang tanong, which of the following does not belong to the elements of human settlements formulated by Doxiadis? A. Networks, B. Nature, C. Man, D. Culture, E. Society, F. Shells. Alin sa mga ito ang hindi kasama sa elements na finormulate ni Doxiadis? Elements of human settlement. Sagot na kayo guys. I'll be waiting for your answers. A. Networks, B. Nature, C. Man, D. Culture, E. Society, F. Shells. So, I'll be waiting for your answers. Papatugtog muna ako while waiting.
Okay. So again, I will read the question bago natin i-reveal ang tamang sagot. Which of the following does not belong to the elements of human settlement by Doc Shadis? A. Networks, B. Nature, C. Man, D. Culture, E. Society, F. Shells. The right answer is culture. Kasi ang sinasabi, si culture ay under na yan ng society. Di ba ang society, group of people sharing the same culture. So, hindi siya kasama sa elements of human settlements, pero under siya ng society. So, parang yung mga nagde-describe dun sa man and society. When we say shells, ayan yung mga buildings. It refers to the buildings, shells yung tawag. Samantala kapag networks, ayan yung mga utilities like electricity, sa water source, yan ang nire-refer ng networks. Next. Thank you for answering, Verlene, Edward, and Bon. Next. So, before I end, so isi-share ko to is, ito is parang proposed landscape plan by Paulo Alcazaren sa Makati CBD. So, kung mapapansin nyo, from having a 50-meter distance na curb to curb, nilagyan niya pa ng ganito as, para mas maging walkable space din siya and mas safe. And with the landscaping, mas maganda rin yung kanyang structure. Kasi, kung observe nyo, what if maraming tendency, delikado rin to sa parking. Parang he designed something na mas safe for the cars, for the community, and for the people din. So, yan, sinasabi in his design, pag mas safe yung corner, magkakaroon din ng, mas okay na mas safe, naka-curve. So, mahalaga yon para safe yung corners. Especially pag maliliko yung sasakyan. So, short walking distance to the next corner. Meron ding speed table to show cars down at the corner. So, mahalaga yon. So, mahalaga rin ng greenery. So, although feeling mo, alaman lang yan, but it really serves a good purpose. So, ayan. Next is, papakita naman ako iba pang inspiration. Ito, sobrang well-commended na mga urban planners ang project na ito. So, yan. Meron kasi tayong BP344, di ba? BP344 is the PWD law or for the accessibility or mobility of persons with disability. Ito, pinakamahalaga tong tactiles. So, ang tawag sa tactile na ito, directional. So, ito yung mga nagbibigay ng guide sa mga blind, dun sa mga bulag, diba? So, kinakapa nila yan. So, yan ang tiles along Baguio. And sobrang commended kasi bihira lang natin ito makita na de-develop dito sa Philippines. Sana ma-develop siya and ma-prioritize ng mga LGU. So, kapag ganito naman is parang node or point of kapag nag-iiba na yung direction or something. Next is, makikita nyo rin to sa LRT. Itong mga tactiles. Mahalaga yan. Kasi we're talking about edge kanina. And ang isang purpose ng mga tactiles is to determine the edge. Parang yan ang nagdadagdag ng safety for the user. Like for example, sa LRT, may tactile siya. Aside sa purpose na is to guide those who are blind, pwede rin siya mag-serve as palatandaan. So, kung yon. So, kung nakapunta na kayo ng LRT, wait, I'll try to search for pictures para sa hindi pa nakapunta ng LRT. So, kung may mga katanungan kayo, tanong lang kayo. Sana masagot ko. Ito. Papakita ko sa inyo guys, yung sa LRT. So, ito guys. For example, ayan, yung directional na tactile paving. Tapos, dito is, parang yan, pag nag-iiba na yung direction, or pwede kang, kung dito kunyari yung sasakay ka or something, ayun pa yung mga iba niyang purposes, malalaman mo na andun ka na sa dulo. So, yes. Ayun, pag dot, stop, pag line, go. Ayun. Thank you for the additional knowledge, Bon.
So, next na tayo. And, malapit na tayo matapos. Papakita na lang ako ng mga additional inspiration. Next. Ito, plan pa lang to sa China. Ang ganda, ang playful. So, ayan, it's designed by 100 architects. So, para siyang elevated na walkway. So, ayan. Tapos, may mga pocket siya para sa iba-ibang types ng activities. Tapos, ito yung kanyang naging design process. So, ayan, yung kanina, yung shells, yung pinakita ko, ayan. Ayan, yung iba-ibang views. So, pwede kang tumambay sa mga pockets. Pwede kang magpahinga. So, may greenery. Pwede kang magawa ng iba-ibang activities. Ayan. But, speaking of related to this, may advocacy po ngayon ng mga urban planners. The Pasig River Expressway. So, maraming tumututol sa Parex kasi it will just accommodate cars. And I already shared my insights nito sa isang live. So, I'll skip on that. So, ayun. Actually, tapos na yung ating presentation. Thank you guys for attending this live. So, thank you sa inyo. Kasi, sa oras nyo ngayong gabi na pala, ngayong araw na to, so, hello sa mga future architects dyan. So, thank you guys! Thank you! Worth it kahit medyo malat na ako. Worth it tong pagtuturong ito. So, yan ang ating group study for today. So, I will be ending the live here. Thank you guys for joining me today. Sana marami kayo natutunan. So, disclaimer lang, ano lang ako, 5th year architecture student. So, I'm not a professional, but I'm just sharing my insights about this. So, thank you guys for joining me today. Medyo nalibang-libang ako ngayon. Sana makagawa na ako ng thesis mamaya. So, in case you still haven't subscribed, so invite nyo na mga kilala nyo na mag-subscribe sa aking channel. So, I have art, architecture, and dance, and other random videos. And, hindi ko alam kung kailan ulit ako makapag-live na ganito. Nako, late si Mark. Thank you po, Verlene. So, nice to see you here. Nakakatuwa kapag may bago tayong visitor. So, ayan. So, if you're not yet a member, kung gusto nyo matuto ng mga random stuff, ayan, share tayo sa Maxinarts Learning Portal. And, ayan yung mga topic shared. Thank you guys for joining me today. Woo! So, I will be ending the live. Thank you guys. Thank you. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And this is Maxine. Always keep on saying, trust the process and keep the passion burning. Thank you po!